Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning! Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Bakit hindi kita makita, partner, sa monitor ko? Bakit black lang yung nakikita ko dito? Seryoso ba? Wala ba kami? Wala yung mukha mo. Para tayo Oh my gosh. Para tayo nag-a-aparisyon. Ano na to, partner? Senyales na talaga ito ng kaitiman ng aking budhi. Charot. Bakit? Ba't hindi mo ako makita? Ano bang gamit mo, laptop? Bagal bang internet namin? Ang internet ko or ano ba? Hindi ko na makita. Madaming nanonood kahit wala akong nakikita. Hindi mo ako kita. Sayang. Nag-topless ako kanina habang kinakanta yung kanta ng Tambalan. Hindi mo nakita. Sayang. Ako naman, yung monitor ko, partner, kulay green tayo. Pipicturean ko. Oh, kulay green tayo. Hindi ko alam kung bakit kulay green tayo dito sa monitor na ito. Nag-iibang anyo tayo. Nag-iibang anyo tayo bigla. Oo nga. Anyways, good morning! Ayan, good morning po sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa iba't ibang parte ng mundo, sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Maraming salamat sa pagtutok. Babe, why are you here? Recess mo ba? He wants to join. Oh, yes. Recess mo. Sige, wait lang. Ayan. So, hello po sa inyo. Good morning. So, balita ko ngayong araw na ito, partner, tayo daw ay mamimigay ng papremyo. Mamimigay tayo ng cash. Kaya pala meron tayong 333 viewers ngayon. Nadagdagan kasi last time 150 lang eh. Ay, nalaman nila mamimigay tayo ng 500. Ako, magmumultiply pa to. Itong 330 na to, magiging 900 pa mamaya. Tapos magiging 1,200 viewers pa to. Naku, asahan mo, pag may 500 tayong pamimigay, dadami pa ng dadami to, partner. O, narinig nyo yun? Oo. Ilang 500 pamimigay natin ngayon? Tatlong 500 pesos. O, di ba? Tatlong 500 pesos ang ibibigay ng Tambalan. Pero bakit para bumabagsak yung ano natin, yung viewers natin? Gusto ko sanang mamigay kapag nasa 500 viewers na tayo ng live. Wag mo natin mamigay, partner, hanggat hindi pa nakaka 500 viewers. So, kailangan pataasin nyo po ng at least 500 yung mga nanonood sa atin ngayon. O, meron na tayong 337, nadagdagan na ng 4. Nagsimula tayo sa 300. Yan, 330. Yan, 344. So, i-share nyo po itong video na ito. Ayan. 500 tatlong mananalo ng 500 pesos. Manonood ka lang tapos may papagawa lang sa inyo ang Tambalan at may chance ka ng manalo ng 500 piso para sa ating Love Lang Malakas. Excited na nga po natin doon sa anniversary online event. Correct. Sa ating anniversary online event. Oo, yes. Totoo, nakaka-excite yan kasi magaganap yan sa darating na Feb 12, ang tinatawag nating Love Radio Party 6. Ayan, party tayo, kabisyo, dahil 46 years na po ang Love Radio. So 46 years na po ang Love Radio at dahil 46 years na po kami, meron po kami bibigyan ng 500 pesos na 46 lucky kabisyo. Tamang-tama, partner, bukod sa Love Radio Anniversary, it's also Chinese New Year. So maganda to, parang senyales ito ng prosperity, senyales ito ng good wealth and good fortune sa darating na Feb 12 or sa parating na Chinese New Year. So again, that's on Feb 12 po, mga kabisyo, 7 in the PM, alas 7 po ng gabi, mag-party tayo para sa Love Radio Party 6. Ayan.
para maganda pasok swerte. Sali kayo, nood kayo, Feb 12. Correct! Oo, tapos 46, mananalo 500 pesos. So, isipin nyo, 3, hindi ko kayang panindigan eh. Tama. Kung ngayon, 3 yung mananalo. Mananalo ng 500 pesos pagdating ng February 12, mga kaibigan. Ayan, ako, 46. Imagine niyo yun, oo, ang daming mananalo ng 500 pesos. Manonood ka lang, makikijamming ka lang. Enjoy ka lang, di ba? Makipagkwentuhan ka lang sa DJ. At may chance ka ng manalo, di ba? Ng 500 pesos. And again, 46 yung chance mo na manalo ng 500 pesos. Plus, di ba? Meron ka rin chance na manalo ng appliances dahil mamimigay din tayo ng appliances. Naku, Correct. 2 appliances ang ating, tama partner, 2 appliances ang ating ipapamigay. Isang bongacious na pangmalakasan na washing machine na ang worth ay nasa 15,000. So, ibig sabihin, hindi ito basta-basta washing machine. Tapos, bukod dito, meron din tayong, nakakatuwa partner, meron din tayong ibibigay na air purifier. Kailangan natin yan kasi ang daming masasamang elemento sa loob ng mga baler natin, di ba? So, kailangan, mabigyan na natin sila. Ganun. Basta ang air purifier yun, mga kaibigan. So, sobrang ganda po ng klaseng nabili namin na air purifier na ipapamigay sa inyo. Kaya po niyang magbago ng ng climate. O kaya niya pong gawa ng climate change ang Pilipinas. Yung air purifier na yun. Oo. Sobrang tindi. Pwede mong gawing sobrang tindi, kaya maging winter, spring, summer, or fall sa inyo. all in an hour, pwede mag-change ng season, di ba? So again, ulitin po namin, that's on February 12, Love Radio Party 6. 46 years na po ang Love Radio Manila, so meron tayong 46 winners na makakatanggap ng 500 pesos at 2 winners na makakatanggap ng bongacious na appliances. At higit sa lahat, meron po kami mga espesyal na bisita! Okay. Sino-sino makakasama natin, mga inibitahan nating celebrity guest? Unahin na natin, nandiyan si Sud. Idol natin yan, si Sud partner. Haharanahin po kayo ni Sud. Siyempre. Diba? Tapos sasayaw si Dara. Gina G! Nako, gusto nyo ba yan? Yeah, diba? Oh. H na H ka dun, partner. Dun sa Gina G mo. H na H ka. Hirap na hirap. Gina G! Gusto ganun ako. Hirap ka dun, partner. Gina G talaga ako. Gigil na gigil. Diba? Galit na kapilabas. O yan. So makakapiling po natin Sud, Zara. Of course, tayo din ay bibigyan ng isang number ni Christian Bautista. Maraming salamat, Christian. Tapos, meron din tayong espesyal na banda na makakapiling. Ang Rocksteady at ang Sponge Cola. Yan. Lahat ng binanggit namin, mga kaibigan, masasaksihan nyo yan on February 12. Again, dito mismo sa Love Radio, FB page Manila. Tapos alas 7 hanggang alas 9 ng gabi. Huwag niyong kalilimutan ha, magkita-kits tayo February 12. Ilan na yung nanonood sa iyo, partner? Nako, awa ng Diyos, hindi umabot tayo ng 500, so huwag na tayo mamigay. Wala. Di naman tumasyo nanonood. 310 nga sa akin, bumaba pa eh. Nawala na ako ng gana. Ayaw nyo kami panoodin sa umaga. Hindi ko alam dahil yung signal namin parehas ni Chuper hindi masyadong okay. Hindi ko maintindihan. Nakakaloka talaga. Photo nung bumaba pa, 218. Hindi tayo mamigay. Ganito naman lagi nanonood. Hindi, umpisa baka sakali madagdagan. Baka sabihin. Kasi, alam mo, ano, partner? Nawawala ka? Umpisahan na natin para maniwala silang totoo yung sinasabi natin. Oo. Hindi kasi tayo mukhang kapanipaniwala, partner. Yun talaga yung masaklap dyan eh. Walang credibility. Okay. May instruction si Boy P. I-flex mo na yung sharer badge mo, kabisyo, ha? Yan. So, share po, Okay. So, eto na. Ito na yung gagawin natin, partner. Ba't ako nasa gilid ng camera? Okay, teka. Okay, sige. Mag-umpisa na tayong mamigay ng
500 pesos! Wow! 500 pesos sa... Okay, dahil alam mo, partner, ito na pag-aralan po namin dito ni partner. Pero pampalubag loob din lang naman din talaga, okay? So kaya daw wala masyadong nanonood kapag oras ng tambalan ng FB Live. Isang bagay lang daw yan. Kasi daw, hindi daw ito oras na ang mga tao ay walang ginagawa. Kapag umaga, halos lahat busy. So, hindi lahat nakakapag-stay sa Facebook Live namin. Yun po yung pampalubag loob namin ni Christopher. Convinced na na tanggapin ang katotohanan na walang talagang nanonood ng ganitong oras masyado. Oo, wala talagang masyadong nanonood ng ganitong oras kasi subukan natin ng Oo, partner, kasi subukan natin ng gabi, 'di ba, or hapon, mas maraming tao sa Facebook Live. So anyway, salamat po sa mga patuloy na nag-share. Umpisahan na po natin ang pamimigay ng 500 pesos. Yes. Babe, Okay, simple lang naman ang gagawin niyo mga kabisyo. Magbibigay lamang kami ng tanong at sasagutin niyo lamang ang tanong na yon. Randomly, tingnan natin kung sino yung mananalo ng 500 pesos. Not necessarily paunahan, di ba? Random lang po. Random yung pagpili po namin ng winner. Hindi rin ito patamaan ng sagot. Random po. So, syempre, the more entries you send, the more chances of winning. Alright? So, okay. Ang ating unang hinihingi or ang ating unang ipapakomment sa ating mga tambalanista na nakatutok ngayon is, please comment ano po ang inyong almusal ngayong umaga. Yan, huwag mo nang habaan. Oo, ganun lang. Ganun lang kasimple, huwag mo nang habaan. Kung itlog yan, itlog lang. Itlog, di ba? Huwag mo nang pagandahin na lalagyan mo ng cinnamon with a dash of cameroon and hot chocolate. Huwag ganun, tatagal ka. Tatagal, di ba? Lang yung kinain mo kanina, comment ka lang, 1,000 na itlog, yan, para makita agad. itlog, mga ganon. Ganon, di ba? Flooding na ite. O sige, so start na po. Ay, nakakaloka tong asawa ko. Ang almusal niya daw ay ang asawa niya. Parang di mo naman ako inalmusal kanina. Parang ang almusal naman nating dalawa ay high blood. Pagising niya, sabi niya, ang sakit ng ulo ko, parang na-high blood na naman ako. Yun ang almusal namin, nakakalurky. Go! Pwede pa mag-almusal hanggang alas 10. So pagkatapos ng tambalan segment natin ngayon, ng FB Live natin, saka kanya aalmusalin. Wait ka lang. Naghahanda. Ay, nakakaloka. Oo. Ikaw yung aalmusalin ng asawa mo, anong parte ng katawan mo ang ipapaalmusal mo sa kanya? Siyempre, ang pinakamalaking parte ng aking mukha, ang aking ilong. Ayan na, marami na ang nagsisend. Matagal mauubos. Ayan, ang dami. Ayan, nag-volunteer si Boy Pindot, siya daw ang pipili. O tama, very good. Sige, ikaw na ang pumili at ikaw na mag-flash sa screen, Boy P, ng pangalan ng maswerte nating bibigyan ng papremyo ngayong araw na ito. So 500 pesos para sa mapipili. Ayan, mapipili ni Boy P na mananalo at nag-message ng kanilang almusal ngayong umaga. Ayan. Nakakatuwa kasi nakakagutom. Oo nga eh. Kaya naisip agad natin almusal, pareho tayo hindi pa nag-breakfast partner. So again, ulitin namin mga kabisyo, random po ito, not necessarily paunahan, not necessarily first 10. Ang technique dito, bibigyan namin kayo ng tip para magkaroon kayo ng mas maraming chance na manalo. Mag-comment kayo ng marami. Kung tapsilog yung ulam ninyo o kinain nyo kaninang umaga, di ba? O i-flood nyo agad, 20 tapsilog, ganon. Ito, puro tapsilog yung kino-comment. Dami, alam mo tapsilog. Nakakagutom, partner. Madami ako nakikita, So, may mga Ay, wait lang. May nag-send din ng stars. Hello kay Minda Cheeseman na nag-send ng 150 stars. Salamat. Wow, thank you, Minda. Ayan. Salamat. Salamat.
O, tosino with Ang rice. ang daming nagme-message. Okay, isend nyo na lang po kung ano po ang inyong almusal. Di ba? Habang hindi pa kami nag-aalmusal, sal, di chuper. Di ba? Gutumin nyo din kami sa inyong mga sinesend na mga messages sa amin. O, di ba? O, diba? Ang taray nung nag-message ng nilagang baka sa umaga, ang taray nung nilagang baka sa umaga. Ano ito? Pangatlong init o pang-apat na init? Kasi kung first Oo. time, kung ito ininit partner, hindi ito ulam kagabi at nilagang baka, anong oras nagising para ilaga yung baka? Di ba? Para malambot? Taray! And di ba meron silang pressure cooker. Di ba? Meron ganun eh. Mayayaman may pressure cooker sa bahay nila. Kayang magpalambot ng karne sa loob ng 10 minutes. Pag wala kang pressure cooker, 2 oras mo pakukuluan yung karne mo. Bago mo makain. Puro tosino yung sagot nila. Tapsilog, tosino. May beef steak partner. Medyo yayamanin ng konti yung nagsabi ng beef. Yayamanin. Ay nako, alam mo partner, kapag ka may beef steak akong almusal sa umaga, isa lang ang ibig sabihin nito. Ang ibig sabihin nito partner, kumain ako sa restaurant, nakikain ako sa restaurant kagabi at ako ang nag-take out ng beef steak. Diba? Ganun. O yung iba, pandesal lang. Nako, sarap din yan. Sarap, nakakagutom. Sausaw sa kape na may may gatas. Nako. O, di ba? Send lang kayo ng send. Wait lang natin si ang ating Si Boy P. partner na si Boy P. Sino yung Yan. ng 500 pesos sa unang tanong ng tambalan. Again, unang tanong pa lang yan ha. Dahil 3 po yung may chance na manalo ng 500 pesos ngayong umagang ito sa segment ng tambalan. Tama. Ayan. Yung kumain walang ulam. Sarap. Kanin Napapaano si partner, napapalunok kasi nakakagutom itong hinihingi natin sa kanila. Si Jeneline Castillo partner nag-send ng 45 stars. Maraming salamat. Thank you. Ang taray ng egg at ham. O, di ba? Siya naman. Nerd. Nakakatawa yung isa, nag-flood siya partner, pero isang message lang. Nasa isang comment lang yung kanyang pag-flood. O, di ba? Meron din nag-send na 45 stars na hindi ko mabasa yung kanyang pangalan kasi hindi ko sure kung Korean, Chinese, o Arabic, di ba? But anyway, thank you for sending 45 stars. Yon. Ay, nakakagutom. So ano po ang inyong ulam, Boy P? Meron ka na bang napili? Sino ang maswerte? Ayan. So meron pa po tayong dalawa pa po na mananalo ng 500 pesos ngayong umagang ito. So antabay lamang po. Jen Katwoy Aini ay nag-send ng 45 stars. Maraming salamat. Ayan. Okay, eto na. Meron na napili si Boy P, partner. Sino kaya ang unang tatanggap ng 500 pesos? Pakinggang mabuti. Pag napakinggan ang pangalan mo, mag-message ka lang sa Love Radio Manila. Yan. Tapos sabihin mo, ako po yung nanalo sa programa ng tambalan kaninang FB Live. Tapos may kukontak mo. Tapos sasabihin na kung paano yung magiging process ng pag-claim ng papremyo. Ano lang kasimple. Alright. Correct. Ganun lang kasimple ha. Naintindihan natin yon. Okay, meron siyang sharer badge. So, nag-share ito ng FB Live natin at dahil may sharer badge at dahil, ewan ko ba, parang feel ni Boy Pindot ang iyong pangalan. Congratulations! Ikaw ang nanalo ng 500 pesos. Maria Teresa Samante. Maria Teresa Samante. Ayan. Congratulations! Maria Teresa Samante, ikaw ang buena manong tatanggap ng 500 piso sa programa ng tambalan ngayong umaga. Maria Teresa Samante, congratulations! Yes! Congrats! Okay. Sige lang. Okay, tuloy lang ang pag-comment dahil ito na ang ating pangalawang tanong. Dahil tayo po ay nagse-celebrate ng buwan ng Feb-ibig at dahil love lamang dito sa Love Radio, ang gusto po naming hingin
ay i-comment lang po ano ang tawagan ninyong magjowa. Ayan. Ano ang tawagan ninyong magjowa? Babe, drink water, please. Simple lang, A lot of oo, water. di ba? Ang dami ng ininom. O, demonyo daw, tawagan nila demonyo ka. O, di ba? Go! Ano ang tawagan ninyong magjowa? Ayan, mas mabilis ito. Oo. Ayan. Asawa ko, baby ko, mine. May po. Ayan. Tapos, ano ba yung mga babe, mommy and daddy. Ayan. Yan. Teddy bear and Barbie doll. Ang taray ng teddy bear and Barbie doll. Ano ang tawagan ninyong magjowa? Okay? So, siya, Boy Pindot ulit ang pipili ng ating maswerteng winner ng 500 pesos. So, ano po ang tawagan ninyong magjowa? Please comment lang po sa comment section. Go, go, go! Meron teddy bear, Barbie doll, lolo at lola. Sila, tawagan nila. Alam mo, hindi ba tataas kahit 500 viewers man lang? Ewan ko ba? Hindi ko maintindihan kung ano nangyayari. Mas mataas pa yung mga views ng mga nagla-live selling partner eh. Kahit hindi nagpapakita ng dede. Oo nga. Ito, 500 piso na ngayon pinamimigay eh. At ang mahalin Habibi, may nagsabi. Meron ding D and me. Yes. Daddy ko, mommy ko. Eh, Yan. Yee! Happy. Asawa. Nakakatawa yung mga yung hindi pa naman sila mag-asawa pero asawa na yung tawag, 'di ba? Oh, Sa tapos sa cellphone partner ang para nasa unang-una siya sa phone book or sa contacts, 'di ba? Asawa ko. Yan. Ganyan-ganyan kayo pero pag naging mag-asawa naman kayo, asot pusa, away-away, hindi nagpapansinan. Dati pinagbubuhat ka ng bag, ngayon nag-grocery kayo, ikaw misis ang nagbuhat ng lahat ng grocery. Totoo. Correct. Pag naglalakad kayo, di ba magka-abrisyete pa, kailangan lagi magkadikit yung braso, nakahawak sa braso nung lalaki. Pag tumagal-tagal, hindi na mauna na yung isa, iiwan ka na. Correct. Wait ka lang. Oo, wait ka lang dyan. Pero, ang pangalan sa phone book, kahit hindi pa asawa, asawa ko. Shout out kay Aisel who's watching from Bahrain. Ayan. Hi, Aisel. Sabi ni Evelyn Tokarek, partner, looking good ka today. Mukhang nakaligo kasi si partner, kaya siya fresh. Naligo ka na maaga, no? Kahapon to eh, oh. Wala ligo-ligo to. Wow! I woke up like this. Yabang! Hindi kailangang mag-ayos. Woke up like this ang eksena agad. Oh. Nakakatuwa yung mga meron ako nakikita dito na mga tawagan nila ay pangit. Pero may ganun eh. May ganun talaga eh. Most of the time, mahal, daddy, mama, papa, be, Yeah. yan yung mga pangit, 'di ba lagi? Heart, yan. Ano tawagan niyo mag-asawa? Jowa Dick, tsaka Butch. Butch and Jowa Dick. Butch kasi Butch, kami, mataba, butchogin. Kaya Yun. Butch. Butchog, oo. Kayo, partner, may tawagan ba kayo? Butch. Hi, baby Butch. Natawa si Princess. Uy, babe, go back to your class. Kayo, partner, anong tawagan ninyo? Pangalan? Lorraine Adrian. Ganun. O, diba? At least walang kaparehas. Oo. Yun na yun, tsaka rekta na, di ba? Mahirap din, alam mo, mahirap din kasi partner kapag ka meron tawagan. Alam mo kung bakit? Baka mamaya ang tawagan ninyo, sweetheart. Tapos matawag mo siya nga, baby, nako, batay tayo dyan. Kapag nululusot ka na agad, sabihin mo, baguhin na natin yung old names natin. Kasi hindi na siya masyadong sweet. Mag-a-adjust, pwedeng baguhin. Hanggang para makalusot, Yeah. di ba? Kung naging tawag mo, samantalang sweetheart naman talaga. Ay, nako. O Boy P, meron ka na bang napili?
May napili na ba si Boy P? So anyways, habang namimili po si Boy Pindot ng maswerte na mananalo ng 500 pesos, uulitin po natin, 46 years na po ang Love Radio sa Feb 14. Pero sa darating na Feb 12, meron po kaming bongacious na pa-event para sa inyo. Antabayanan nyo po sa FB Live dito ng Love Radio Manila. At hindi lang pala dito sa FB Live, partner, pati sa TikTok. We will also be live on TikTok. O, di ba? Bongga, taray! Pangmayaman! Ako talaga naman sigurado maraming mag-e-enjoy. Lahat na manonood mag-e-enjoy kasi ang daming prizes na ipamimigay. And syempre, mag-e-enjoy din kayo sa performance ng ating mga inimbitahang mga celebrities. Correct. Congrats. Yung mga paboritong Love Radio DJs para kulitin kayo, makipagtawanan sa amin. Diba? Kaya wag kakalimutan, Feb 12, malapit na po yun. Correct. Kompleto po kami, mga kabisyo. Kaya kita-kits tayo on Feb 12. Love Radio Party 6. Eto na, partner! Ang napakaswerte na nanalo ng 500 pesos! Ang pangalawa, nabibigyan natin ng 500 pesos, partner. Congratulations! Ang entry niya ang tawagan daw nila ay Mau and Pau. Oh. Ano ba to? Mau and Pau or Mo and Po? Diba? Po naman. Mo and Po, di ba? Mau and Pau or Mo and Po. Congratulations to Ana May Albinto Biado. Again, that's Ana May Albinto Biado. Congratulations! Anong kailangan gawin ni Ana May? Yan, mag-message ka lang dito sa Love Radio Manila FB page. Yan, message mo, hi, ako po yung nanalo sa FB Live ng Tambalan ngayong umaga. Tapos yun, may sasagot na sa'yo. Tapos kukontakin ka na at sasabihin sa'yo kung paano mo makukuha ang iyong papremyo. Ganun lang. Correct. Ana May Albinto Biado. Make sure na kayo po yung nanalo. Wag magme-message yung mga hindi naman talaga nanalo kasi magugulat. Tama. Tsaka bad yun pag nandadaya ka, scam ang tawag doon. Yes. May kinalala. Nanalo na magme-message. Correct, yun. So, i-verify naman din natin yan kasi syempre, meron din yung ID, yun. Yes. So, mahalaga din kasi na kung ano po yung pangalan po ninyo dito sa Facebook Live natin, yun din po yung pangalan nyo sa ID para verify po kayo. Alright? Okay. Para sa ating natitirang mga viewers, meron po kaming huling 500 pesos na ibibigay ni partner. Ayan. Ito, napakadali at napakasimple lamang kasi po kami po ay na kanina pa namin to ina-announce. Okay? So all you have to do is to comment sa ating comment section. Ilang years na po ang Love Radio? Ilang years na po ang Love Radio? O yan, comment na po. Now na! Yes, no, kanina pa natin binabanggit yan, partner. Hindi po edad namin Hindi namin edad yon. Mas matanda sa amin ng Love Radio Manila. Oo. Pero ano din yan, tropang 40 din. Kwarentahin din, no, di ba? 4 na dekada and more. Yan. O damihan nyo lang yung comment nyo para yung mas mapansin. Yan, ang dami nito sabi. Tama naman lahat ng sagot. Tama ang inyong sagot. Kanina pa rin naman natin ito na nababanggit. Kaya nga ang pangalan ng event natin sa February 12 is Love Radio Party 6. Ayan. Yun. Kasi 46 years na ang Love Radio. At yun naman talaga, di ba? Yun ang sagot. Di ba? So go. Comment lang ilang taon na ang Love Radio ngayong February. May nagkamali na isa. May nagkamali? Anong sinabi niya? Basta i-flood nyo lang yung comment nyo, damihan nyo yung comment para mas papansin siya. Yun. Malay mo, ikaw na yung isa sa maswerteng mananalo ng 500 pesos. O, di ba? Hindi na pinatagal ni Boy Pindot, meron na siyang pinili agad-agad. O, di ba? O, eto na, partner, i-congratulate na din natin agad-agad
ikaw ay nanalo ng 500 pesos. Pero una sa lahat, tama po ang inyong mga kasagutan. Kayo po ay tama with saying na kami po ay 46 years na po. Yan, 46 years na ang Love Radio. So ulitin po namin, on February 12, meron po kaming Party 6. Love Radio Party 6, in celebration of our 46th anniversary. Yay! Happy anniversary, Love Radio! O eto na ang ating huling tatanggap ng 500 pesos ngayong umagang ito para sa FB Live ng Tambalan. Ang kanyang pangalan ay si Kevin Kersey Remetio Dunyo. Ayan. Kevin Kersey Remetio Dunyo. Congratulations! Ikaw ay nanalo na 500 pesos! Congrats! Naman, Kevin Kersey Remetio, message ka lang sa Love Radio Manila now na. Yan, para may makausap ka doon at sabihin sa'yo kung paano mo makukuha ang iyong 500 piso. Again, mga kabisyo, yung nanalo ngayon, patikim pa lang yan. 3 winners pa lang yan, ha? Pero pagdating ng ating anniversary online event, 46 yung mananalo ng 500 pesos. Gusto mo yun? O di ba mas malaki yung chance na mananalo? Tama. So, ibig sabihin, partner. Tama. So, ibig sabihin, itong gano'ng katagal na ba itong FB Live natin, partner? Mga 45 minutes. 45 minutes tayo nagdadaldalan dito. Tapos, ang pinamigay lang natin, 3. Sa darating na Feb 12, siksik na siksik yung pamimigay namin ng papremyo kasi within 2 hours, 46 ang mananalo, 'di ba, ng 500 pesos. So please mark your calendar. We will be live on Facebook dito po sa Love Radio Manila and on TikTok on February 12, 7 p.m. para sa Love Radio Party 6. Yay! Congratulations sa winners natin ngayong umagang ito. Tuloy-tuloy pa rin yan, ha? Basta pag nag-FB Live ang inyong mga paboritong Love Radio DJs, antabay ka lang kasi malay mo mamigay din sila ng papremyo. Corrected by! Thank you sa mga nanood sa amin at nagtiyaga sa amin ngayong araw na ito na nag-live kami ni partner. Thank you very much and congratulations to all our winners. Enjoy your weekend! Enjoy the rest of your day, mga kabisyo! Bye-bye! Happy weekend! Happy weekend! Call ako sa iyo, partner! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.